Hello guys, welcome to my YouTube channel mga ka-DIYers dyan. So sa video na to guys, kung nalilito kayo kung ano nakasulat sa likod ng speaker tulad ng 100 watts RMS, 8 ohms, 4 ohms or 90 dB sensitivity, huwag ka mag-alala guys, normal lang yan no, sa mga specs ng mga speaker. Sa video na ito guys, papaliwanag natin kung ano talaga ang ibig sabihin ng RMS power, ohms o impedance at sensitivity, at kung paano nila naapektuhan ang lakas, linaw at kaligtasan ng speaker system mo. So, yun guys, umpisa na natin. Ano ang speaker specification? So, guys, ang speaker specification ay mga technical na numero na nagsasabi kung gaano kalakas ang power ang kaya ng speaker, gaano kalaki ang electrical resistance nito, gaano ito kalakas tumunog kahit maliit lang ang power. So, tatlo yung pinaka-importante dyan guys, no? Una, yung power rating o yung watts RMS na tinatawag, no? So, pangalawa, yung impedance ohms. Yan, titingnan din natin yan guys, no? Tapos, pangatlo, yung sensitivity o decibel. So, iisa-isayin natin yan guys, no? I-explain ko yan sa inyo. So, yung una guys, yung RMS, power, no? So, ang RMS ay nangahulugang root mean square. Sa madaling salita, ito ang tunay at ligtas na power na kayang tanggapin ng speaker ng tuloy-tuloy. So, halimbawa guys, kung ang speaker ay 100 watts RMS, kaya nito tong manggap ng 100 watts din na tuloy-tuloy na signal nang hindi masisira mula sa amplifier, no? So, ang peak power naman ay guys yung panandali ang lakas. Kumbaga yung pag pumitik siya guys, no? Kadalasang ginagamit yun guys sa marketing strategy, no? Pinupost nila sobrang lakas ng power, 1000 watts. Ganun. Tapos pero ang RMS power niya lang talaga ay 100 watts. Mga ganun, sobrang layo guys, 'di ba? So, pumipitik naman talaga ng ganung kalakas yung speaker. Pero panandalian lang. So, guys, pag bibili tayo ng speaker, lagi natin titingnan ang RMS. Tatanungin natin yung RMS, hindi yung peak. So, tandaan natin, hindi porket mas mataas ang watts ay mas malakas tumunog, no? So, hindi lang sa watts guys, no, magbabase kung malakas yung tunog. Tayo sa ohms o impedance, no? Ang ohms ay sukatan ng electrical resistance ng speaker. So, karaniwan value guys sa mga speaker, no? 4 ohms, mayroong 6 ohms, mayroong 8 ohms, kadalasan yan guys, no? So, lagi natin tatandaan guys, mas mababa ohms, mas maraming kuryente ang hinihila mula sa amplifier. So, ganun lang kasimple guys. Mas mababa yung ohms, no? Ibig sabihin, kung masyadong mababa ang ohms, pwedeng uminit o masira ang amplifier. Kung masyadong mataas naman, pwedeng hindi sapat ang power na ibigay ng amplifier, no? So, halimbawa guys, meron tayong 4 ohms na speaker. Ay mas mabigat sa amplifier kaysa sa 8 ohms na speaker, no? Kasi nga mas mataas yung binibigay na power ng amplifier. Kaya dapat siguraduhin natin compatible ang amplifier mo sa impedance ng speaker. For example guys, yung amplifier mo meron hanggang 4 ohms yung kaya niya, no? So below 2 ohms, 1 ohm, hindi niya na kaya. Pero nagsalpa ka ng 2 ohms na speaker. So malamang tiyak masisira agad ang amplifier mo guys, no? Masusunog kagad yun dahil sobrang taas ng hihilahin niyang power ng speaker mula sa amplifier. So ganun lang kasimple guys. So sa sensitivity naman tayo guys, no. Ang sensitivity ay nagsasabi kung gaano kalakas ang speaker gamit lang ang 1 watt ng power sa layo na 1 meter. For example guys, meron tayong 90 decibel. 1 watt yung power tapos 1 meter yung layo, no. So sa 1 watt lang nakakagawa na ng 90 decibels na tunog ang speaker. Mas mataas ang sensitivity, mas malakas kahit maliit man ang amplifier. So, mas efficient ang speaker. Mas madaling patunugin. So, example guys, ang 93 decibel speaker ay
halos doble ang lakas kumpara sa 90 dB speaker sa parehong power, no? So imagine mo guys, no? Tatlo lang yung dinagdag. So sobrang halos doble na yung lakas niya, no? So ganun ganun dapat tayo tumitingin sa decibel, no, sa sensitivity ng speaker. Makikita nyo yan guys sa mga specs ng speaker sa pag bumili kayo sa online or sa box, sa manual, nandun yung decibel o bukod sa watts tsaka ohms nya, no. Kaya madalas guys mas mahalaga ang sensitivity kaysa sa wattage. So yan guys, lagi natin titingnan yun, yung decibel din, no. Isa yun sa tinitingnan guys pag bibili tayo ng speaker. So pag naman mababa yung decibel, below 90, tapos mataas yung power, so mahina lang yun guys, hindi yun ano, hindi yun pang outdoor. So kadalasan mga below 90 guys, pang indoor lang yun, mga DJs pababa, D8. So depende rin yan sa speaker, no, kung subwoofer or hooper. So ayun, titingin din tayo lagi sa decibel guys. So paano sila nagtutulungan guys? Ihambing natin sa, kung nakikita nyo dyan sa screen, meron tayong speaker A, 100 watts siya, RMS, tas 8 ohms, tas 90 decibel. Sa speaker B naman guys, 100 watts RMS din, 8 ohms, pero 93 decibel. So guys, mas malakas dyan siyempre guys yung speaker B. Kahit pareho lang ng wattage at ohms, pero yung decibel niya guys, 93, ay mas malakas yun. Sobrang lakas yun guys. Halos doble. No? So tandaan guys, yung RMS, protection ng speaker, no? Diyan tayo lagi titingin, no? Ipa-partner natin sa amplifier. Yung ohms naman, protection ng amplifier. So, yun guys, kung 4 ohms, 8 4 ohms, 8 ohms, 16 ohms yung supported na amplifier mo, wag ka maglo-load ng 2 ohms na amplifier, na speaker, sorry. So, yung sensitivity, lakas ng tunog. So, yun lang naman yun guys, no? So, napakasimple guys, no? Kung unawain natin, no? Mas mahalaga pa rin guys, may basic tayong knowledge, no? Para hindi tayo magkamali, no? So, ito ay basic lamang guys, sa mga hindi pa nakakaalam dyan, o may professional na dyan pero hindi pa alam yung basic, no? So, common mistake guys. So, narito ang karaniwang pagkakamali guys, no? Watts lang ang tinitignan, hindi pinapansin ang ohms. Mababa ang sensitivity pero maliit ang amplifier. Naniniwala agad sa peak power. So wag tayo ulit doon, inuulit ko guys, wag tayo magpapadala sa marketing strategy na sobrang lakas ng watts. So lagi tayong titingin guys sa RMS. So laging sabay-sabay tingnan ng RMS, ohms at sensitivity. Yan tatlo na yan guys ay napakahalaga pag bibili tayo ng amplifier at speaker. So yun lamang guys, sana may natutunan kayo dito sa video na to guys. So ngayon guys, alam mo na kung ano ba talaga ibig sabihin ng RMS, ohms at sensitivity. At kung nakatulong ang video na ito guys, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-comment kung anong topic ang gusto mong sa susunod. So maraming salamat guys. Kita-kits sa susunod natin video. And God bless.